Zara. Good evening, Pops. Ngayong araw, nandito tayo sa Dumaguete. Kakain tayo sa legendary Bisaya soup na tinatawag na baklay ng Eking. Sa sobrang blockbuster nito, kahit hindi pa sila bukas, marami ng taong nakihintay. 22 years na sila dito sa Dumaguete. Sadyang pinipilahan talaga. Kaya binihintay natin? Tura! So, Pops, nandito tayo sa legendary Eking's Baklayan. Alam mo, pare, no? Pag sinerge mo yung food trip sa Dumaguete, matikunang lalabas agad yung Eking's. Nasa 10:30 AM pa lang ngayon, sakto. Magluluto pa lang sila. Pero kasama natin yung anak ni Sir Eking. Si Sir? Israel. Sir, ang tanong ko dyan, ilang oras na kayo nag-operate kada araw? 2 to 3 hours lang. Tanong ko dyan, Sir, ano bang baklay? Ano ba yan? Anong klase ng baklayan ba sa... Innards, yung mga laman loob ng baka. As usually, sino mga customers niyo? Mga pedicab drivers, mga tricycle drivers. Tapos meron din kaming mga nurse, mga doctors. Kasi ngayon, dinadayo-dayo na siya. Dinadayo-dayo na siya. So, Pops, this is amazeballs. Actually, nagluluto pala, kasi kakasimula pala magluto, may mga tao na naghihintay. So, si Daddy dito ay para sa may performance. Lahat sila pinapanood kung paano maluto at hanggang matapos para makakain na sila. So habang naghihintay, gumagawa na sila sa usawan. So kumuha na sila sili, tas toyo. Habang naghihintay kayo niluto, pansin ko ginagawa niyo, tumitimbre na kayo ng yung sausawan. Sausawan niya. So ang pinakalasik sausawan yan? Toyo tsaka suka lang, sir. Panay, isos, panyake. Ay, sir, sili. Labuyo. Labuyo. May mga nakausap na ako. Dato. Bis Basar, sauna, nakausap din. Lamang loob. Ayaw pa kapin niya. Pops, dumadami na lalo yung tao, malapit na maluto yung ating paklay. Actually, nakakatawa lang kasi lahat sila dito nanunod, kada rekados na inuhulog, parang napapalingon din sila. Anyways, pinunta nila yung pinila nila dito para lang makakain ito everyday, ganito yung ganap except Sunday. So most probably after lunch, ubos na lahat ng ito. Dito ko, dito na. So, ano po sila kabalang tubig na may timpla? Sakto na tayo niyo? Ah, parang tubig.
Sara. Dua naman. Sa. Basta dito. Dila. Dua ka kita na putare sa Africa. Dela. Okay, thank you. Come tend the garden with me. We have so many seeds to sow. Pare, after isa't kalating oras, nandito na, naluto na. And amazing view. Parami ng parami ng tao, hindi ko kumukonte, mas dumadagdag. At si Sir, tuloy-tuloy lang sa trabaho. Aksyon na ng aksyon. At dapat tayo na umaksyon dahil habang mainit pa yung pagkain natin. So, may dalawang patahe tayo dito. May basoy. Tsaka meron tayo dito yung paklay. So makikita mo siya, manilaw-dilaw siya dahil meron din siyang turmeric. So may laman loob din to. May nakita kong parang balat, may karne, may pamparumay na kahoy na nakalagay doon, nakababad, sibot tawag. Anyways, this looks nice. Mukha siyang crossbreed ng tinola tsaka ang ilaga na dilaw. Siguro kuha ako ng may balat ng konti. Ito karne. Basoy. First time kumain ng basoy actually. Cheers! Grabe, ang bunga nun. Just a hint of turmeric. Yung bango niya, di ko alam kung nagagaling sa tanglad. Ang swabe lang. Medyo makapal din yung pinakasabaw niya. Alam ko kung halin tulad ko siya. Kakaiba, di ko alam kung parang siyang ngilaga na papaita na basta, ewan ko, ang gulo, undescribable, pero isa lang masasabi ko, ang sarap, ang lambot din ng karne, medyo masibuyas din yung lasa niya. Gagawin ko, ito na yung sukat toyo natin, durugin natin yung sili natin, ikuha ko ng karne dito, tapos lagay ko konti dito, may binababad ko siya. Tapos, dito sa Dumaguete, kumakain din sila ng mais in biskanin. So, lalagay ako dito sa corn natin, extra ng sabaw. Oh, grabe. Gano'n siya ka-yellow, no? Para highlighter na. Tapos, kuha tayo ng isang masarap na kagat. Grabe. Yung pinaka parang naman loob. Ano siya, chewy and soft at the same time. Ang sarap lang ng pagkakaluto. Tsaka hindi siya maanggo. Yung mais, basically, mas parang mas butil-butil siya sa kanin. Pero, mas healthy to. Less sweet. Main star ng karinderyang to. Ito yung tinatawag nila, paklay. So, makikita mo, actually, nagulat lang ako. Kakaibang mga ingredients yung pinaglalagay. Hindi ko kakalain na pwede sila magsama-sama. Anyways, ang kulay niya, kanina green siya. Pero ngayon medyo dark orange brownish siya. So nakikita ko ito yung iba't ibang laman loob. Yung sibuyas nandyan, may isaw, merong balat, may karne. Ayan, so kuha tayo siguro. Pops, tikman natin paklay. Ooh. Wow, ibang first time flavor sa bibig ko. Ha? Wala siyang kalasa. Pero ang linamnam. Parang siyang ma-pepper. Yung tomato sauce nandun. Bawang, sibuyas. Tapos, yung may hint siya ng natural na anghang dahil dun sa dinurog na sili nakalagay dun. Oh, kakaiba. And then nandun yung lambot ng karne at iba't ibang laman loob. Grabe. Isa pa. Nilaw na ka. Tikim ng gantong klaseng flavor. Nice. Lalagay ako sa mais natin, sabaw. Paklay, cheers.
Actually, nakalimutan kong banggatin. May alat din siya, tapos maluya rin na. Ang grabe. Ang daming flavors na ganap. Ang daming characteristics na pwede mo masabi. Hindi ko kalahin na pwede magsama-sama yung tomato sauce, yung black beans, yung luya, yung sili. Ang daming dimensions, ang daming layers ng flavor. Nice. Tapos pinakamasarap dun, manghang siya. Sabi nila pang pulutan din daw, no? Oh, pwede. Masarap din daw. Mas masarap yung pang tanggal ng hangover. Okay. So, yung mga iba, kakagaling lang sa inuman, pwede rin. Guys, isa pa. Alam mo yung feeling na ito yung sabaw na hindi boring. Ang dami ko nang nakain ng klaseng pares, iba't ibang soup, linarang. Ang dami na eh, abal bakuha, pero ibang klase atake nito. Meron siyang sariling identity. Meron siyang sariling personality. Pambihira, pambihira, sarap. Gets ko na ba ito inihintay, pinipilahan ng tao? Customers are enjoying their food. Wala silang pakikwentuhan lang, kain lang. Hanggang nakakaraming kanin na pala sila. Pero dahan-dahan lang din. Parang sumakit batok mo. Paps, nandito tayo sa the most famous breakfast place dito sa Dumaguete, dito sa Painitan na tinatawag nila. Basically, isa tong hilera ng sobrang daming stalls na nagbebenta na halos pare-pare sa breakfast. May iba't ibang kakanin, may tinatawag silang budbod, tapos meron din silang iba't ibang drinks na native coffee tsaka tsokolate. Ang maganda lang dito, nagsisimula to as early as 5 a.m. So yung mga tricycle driver, yung mga magsisimula pa lang sa trabaho, mga mamamalengke, mag-aalmusal muna sila dito sa Painitan. Kumbaga, ito yung mag-i-start ng araw nila. Actually, sobrang daming stalls. I think nasa 20 stalls to. Pero may pupuntahan tayong stall na sikat dito, yung number 5. Anyways, Pops, tura! Ano yung sabi ng Painitan? Yung hot coffee. Shop. Coffee shop is English. Ah, yun na yun mismo, coffee shop. Shop. Ang Painitan is a Bisaya word. Native word, Bisaya word. Painitan sa Tagalog yun, ano, mainit. Tapos ano yung primary pinaka-binibenta dito? Puto. Maya. Puto. Puto. Budbud. Chocolate. So ano yan, sir? Kumbaga kung taga Dumaguete ka, sure ball yan, dito kayo mag-aalmusal. Oo, yeah. Okay. Every morning yan. Katulad mo, yung mga dayo dito din yun. Maraming salamat, sir. Ha? Okay, thank you. Thank you. Enjoy po. Thank you. Ano yan, mami? Ang tawag dyan? Puto? Puto, chocolate. Peanut butter. Yan yung bubod. Lira. May gatas eh. Opo. Peanut. Peanut ito. Okay, thank you, mommy. Yeah, yeah. Some people say money gets you everything, but it don't make me happy. It's not the reason. Boom Pops, nandito natin iba't ibang almusal dito sa public market dito sa Dumaguete. This is wild, as in, dami tao. Very busy at lahat sila ay nag-aalmusal ng iba't ibang kakanin at umiinom at umihigop ng mainit na kape at mainit na tsokolate, kaya siguro sa tinawag na Painitan. Anyway, simulan natin sa kanilang ito yung tsokolate nila. Cheers! Sobrang puro lang ng pagka-tsokolate niya. I mean, not too sweet, not overly sweet. Pero meron siyang creamy element galing sa kondensada. Ang sarap ito. Parang, alam, hindi siya nakakonsensya kasi hindi siya sobrang tamis. Parang purong-purong tsokolate lang lalasaan mo. Isa pang partner na breakfast yan. May sarili silang version ng pandesal dito. Tapos may nakapalaman na parang
ano ba to? Ham tapos itlog. I mean, yeah. Nothing special pero ang sobrang ng pansin niya. Makapalit ko pala siya na. Ang kapal. May pagka-chewy siya ng konti. Nandun yung itlog, nandun yung pepper na ham, tapos ang kapal lang talaga ng pandesal na yun. So meron tayo ditong puto, tinatawag nila. So it's a white rice, hindi binuhusan yan nung mainit na cocoa or chocolate. Tapos pinahiran din yan ng generous amount of butter or basically peanut butter. Nice, as in, medyo kakaibang combination. Anyways, gusto ko munang kumuha ng isang perfect na kagat. So I have that butter, I have that chocolate, I have that sticky rice. Pare, cheers! Wow! Hindi ko ina-expect. Hindi matamis yung peanut butter nila. Maalat-alat siya. Alam mo yung alat sa kare-kare? Oh, nice! Tapos yung pinaka nagpapatamis lang is yung chocolate. And then in terms of texture ng kanin, sticky rice sa sticky rice. If kakain ka na ng mango sticky rice, ganun-ganun lang. Actually, kung tutusin, hindi naman siya super unique, pero bira ka lang makita sa palengke na ganito yung combination ng flavors. Isa pa. So meron ako dito yung tinatawag na tapol. So isa siyang, ito naman mukha siyang ano eh, brown rice or red rice. Pero sticky rice din to. Tapos lalagyan mo yan ng cocoa. So ang gagawin ko, ako mismo magbubuhos. Ayan. Nice, mukha na siyang champurado. Actually, na-observe ko na, para ka na hindi kumakain ng champurado eh. Madikit-dikit na kanin, tapos yung cocoa nandun. Mukha na. Okay. Maiba yung lasa rin ng kanin, parang siyang may dark taste na mas mabango. Parang ganun yung lasa niya, pero nandun yung pure chocolate, nandun pa rin yung pure chocolate na lasa, yung medyo matabang-tabang na matamis. Tapos sabayan mo pa na mainit na chocolate. Anyways, Pops, ang pinaka huling titikman natin, meron tayo dito na ito yung mga nakapaskil. Bubod, sir, no? Bubod. Budbud. Budbud. So, itsura niya, mukha lang siyang suman. So, ito yung version niya ng suman. So, anong pinaka classic lang ito? Ito, yung chocolate. Okay, so may chocolate nga siya sa loob. Galing, nice. Cheers. Para tong suman na pina-premium mo. May chocolate sa gitna. Ganun-ganun ba rin, matamis. Nandun yung aroma ng dahon ng saging. And then yung chocolate sa gitna. Yun yung icing on top. Alam ko siya yung nagigets ko na rin siguro ba't painitan. Kasi it will start your day. Actually, alas 5 pa lang. People are flocking here. Mga tricycle driver, mga mamamalengke, mga galing sa trabaho ng night shift. Dito yung dumediretso. Para simulan yung araw nila ng masarap na kakanin dito sa Tumaguete. So Pops, kasama ko isang Pops dito na si Jong. So Pops, tingnan Tumaguete ka talaga? Yes sir. Itong Bossing Tempura ba, tama? Yes sir. Anong kwento nyo pare? Ano yan? Childhood food nyo ba yan? Ang alam ko sir, matagal na ito sir eh. Oh. Bata pa ako, meron na tempura na Bossing. Ano yung pinaka binibenta nila dito? Tempura, squid roll, at saka squid ball. Okay, pero yung pinaka na-intriga ko dyan, Pops, may nakikita akong numero eh. Level 1 to level 5. Ano yung sabihin nun? Yung level 1 is hindi manghang, down to number 5 na pinakaanghang. Mga students at saka yung mga gusto lang kumain ng tempura. Ano, gusto lang kumain ng tempura. Yes. Anyways, paring Jong. Sir. Jong, maraming salamat. Salamat. Shout out pala sa ano sa TGP's Lechon, okay. From Camanac. Ayan, puntahan nyo sa Tumaguete. Masarap na lechon. Pops, sir, thank you sir. Thank you. This looks nice.
alam mo, para kang nasa TV show, mamimili ka ng pera o ba yung na isa hanggang lima, yun yung spice level ng sauce nila. Kaso 23 years na to sa Dumaguete, sobrang sikat na nito, tintimpura nila. Visually, it looks like kikyam, pero isda yung pinagamit. Parang pinagsama mo yung fishball tsaka kikyam. Anyways, Paps, order na tayo. Tintura lang, speedball, speedroll. Squidball. Squidball. Ah, tatlo pala. Okay, bye. Bye, sir. Meron din sa YouTube. Sorry. Ah, dati 4 pero ayun 3 lang kasi medyo maanghang eh. Pero depende rin sa hindi kaya. Hindi na kaya 5 yung level mo. 3 or 4 lang din. Kasi hindi masyado maanghang. De, kasi matamis. 60 o papunta kay 4, 80. O kusa ka mag 100. Para man si sa so gawin ko muna, tikman ko muna siya ng walang sauce. Anyways, kuha ko ng siguro isang tempura dito. Tikman natin. Para kikam talaga, no? Cheers. Okay. Sarap eh. May konting hint ng tamis. May fish element. Malutong. Medyo chewy siya ng konti. Alam na. Ito pa, squid roll tinatawag nila. Ito medyo unique. First time kong makita to. Cheers. Oh! Ang ina! Lasang squid ball na may gulay. Hindi ko alam anong gulay yon. Pero squid ball lang. Nasa squid ball siya na hinulman lang na medyo cylinder. Okay. Actually, sweet. Yeah, may konti sweetness. Medyo bland yung flavor niya. Pero wala kang anghang. Gusto ko yung next yung number 3. So, ayan. Skip tayo ng isa. Okay, cheers. May konting sipa na lang ang pero ko lang paano naging number 3 na yun. Para sa akin, hindi pa siya considered manghang. I-try natin number 4. No, sir. Lima, number 4. Lalalasan ko rin sili. Pero matamis pa rin. Okay. Ang laki nung level up nung level 3 sa level 4. Ito may sipa na talaga. Ito pa, tapos moment of truth number 5. Tingnan natin kung sobra kahang ha. 5-5 ganun ko lang. Nagtempura na ako sa Zamboanga. Yung extreme spicy tempura sa Zamboanga. So, dapat manina lang sa akin to. Anyways, level 5 tempura. Cheers. Spicy. But not extreme spicy. Pero masasabi ko, pare, ang linamnam ng tempura nila. Ang sarap. Parang gusto ko lang kumain at kumain na. Gugulat na lang ako, nakakarami na ako. Pansin mo, Paps, ang daming tao. As in, people are flocking here. Mga estudyante, mga nagmamotor, iba nagda-dine-in, iba nagte-take-out. At pinagtitinginan ako ng mga tao ngayon dito sa Dumaguete. This is amazing. So number 5, squid rolls. Squid rolls, level 5. Saka iba talaga yung squid roll. Parang siyang mas pinalaman na squid ball. Mas malaki squid ball. Oh, ayan na. Medyo sumisiba na yung hang. Sarap. Okay,
So tatlo nakita kong ginagawa ng iba. Maramihan yung pag-dip. So punta tayo sa number 5. So huling kagat tayo. Level 5, tatlo. Yung level 5 talaga, kitang-kita mo yung mga buto na ng sili. Anyways, cheers. Not painfully spicy, pero kung hindi ka spicy lover, panigurado mga hangan ka. Pero ang sarap lang din ng quality ng tempura na gets ko bakit siya lagi tinatao, ang daming laging pila. Lami. Ako sa Lipops, naka 7 stick ata ako ng level 5. Medyo nararamdaman ko yung anghang. So meron dito pampa, alis ng anghang, may calamansi juice, merong buko juice. Ano to buko juice? Buko shake. Ah, parang gusto ko to. And, i-wash down natin yung anghang. Perfect partner nga itong buko shake. Pare, nandito na tayo sa isa sa pinakasikat na lechonan dito sa Dumaguete. Dito sa Jerry's. More than 30 years na sila. At kasama natin yung anak ni Sir Jerry mismo, si Martin. Pare, kamusta? Hello, hello. Ayan, Pops, unang tanong ko, balita ko, medyo may pagkakaiba daw yung way na pag-prepare ng lechon nyo. Paano ba yun? Nililuguan namin ang gatas, sir. Gatas? Gatas, syempre gatas. Para malutong at even yung pag-apula ng lechon. Lolo ka pa, sir. Gatas talaga yung nilalagay namin. Bali, masasabi mo na itong lechon nyo, dito yun sa Dumaguete na matitikman yung gantong lasa. Yes, sir. Yes. Okay, Sir yeah. Martin, maraming salamat. No problem. Thank you, thank you. Pops, mag-lechon na tayo sa Dumaguete. Tsura! Bigat yan, sir, ah. Pops, ito na yung ating iba't ibang pagkain dito sa Jerry's Lechon. Hindi lang lechon yung main star, pero ang dami rin klaseng Bisaya Pilipino ulam. Anyways, gusto kong simulan sa kanilang look at this. Wild pare, parang may kumot ng balat ng lechon. Anyways, ito muna yung una kong titirahin. Look at this. Lechon cheers dito sa Dumaguete. Parang ibang yung lasa niya. Sobrang lutong. Pero pansin ko, hindi siya typical na lasa na, alam mo yung pag kumangan nito, maalat talaga, diba? Parang maasin, parang brinine. Ito, kulang kung dahil ba sa gatas na parang medyo may creamy element siya, parang ganun. Pero pare, malasa. Malutong, may taba-taba pa ng konti. Look at that. Alam mo kung hahampasin ako ng nanay ko dahil makulit ng bata ko, okay lang, pero ito dapat gamit kasi diretso sa bibig ko. So ito meron tayo ditong, syempre, dinuguan. Partner yan ng lechon. Ang sabi ng dinuguan, medyo parang may lapot yung pinaka-sauce niya. You have the iron taste. Gaman loob. Patay-ata na nasa ako noon, balubalunan. Oh. Next natin, kilawin. Best seller din to. Magatas yung kilawin nila. Ito yung suka, yung sibuyas. Tapos yung karne. Parang tunay texture niya, ang bouncy. Parang tortang utak ng baboy.
Wow! Nandun pa rin yung texture ng utak na mushy, creamy. And then, you have the egg. Basically, naglasang torta nga siya. Pero nandun pa rin yung lasa ng utak. Tapos ito, kakaiba lang. Cucumber na parang may mayonnaise. Basically, parang kumakain ka ng salad. Pampak-cleanse ng palate. After all of that greasy, fatty food, ito yung lilinis ng flavor sa bibig mo. Ito rin yung lilinis ng konsensya mo kasi kumakain ka ng gulay. Bob's Merlite, tinatawag na shahi, or basically deep fried na intestine ng baboy. Actually, parang first time kong makatikim ng ganito. Look at that. Malutong. May chewiness ng konti. Pero parang masarap to kung may sawsawan. Buha ako ng may sibuyas tsaka sili. Tikim na tayo naman ng karne. So rib part to. Oh, look at that. Look how tender it is. Ang lambot. Cheers, pare. Ang sarap nun. Kalami. Ang lambot. Wala ganong alat. And then, lasang-lasang mo yung aroma ng tanglad. May distinct flavor tong lechon dumagete. Buha ko ng karne. Lagay ko sa toyo. Suka nila. Perfect bite. The best tasting lechon tikman ko. Sarap. Karinderia style. Pero may tapang dami kumakain ng lechon sa isang normal na araw. Dito sa Dumaguete. Yung kagat, kuha ko ng piraso dito. Karne. Isang pupsal ko, kuha ko ng pipino. May perfect bite, pipino, karne, balat. Cheers! Pare, nandito tayo sa loob ng kusina nila. Ang galing lang. Para na tong may sistema. So dito nakabalandra na yung lahat ng pinaka-ingredients nila. Tapos dito yung fryer section. Dito naman pinaka-main section kung saan linuluto yung ating iba't ibang fried rice. It's such a jam-packed action piece. High flame, wok style. Sobrang bilis lang. And yung aroma ng kanin, yung aroma, yung fumes ng iba't ibang ingredients, tumatambay na sa ilong mo. Can't wait to dig in for this amazing Canto style fried rice dito sa Dumaguete. Sa bazaar nagsimula, tapos? Tapos ang dami-dami nagtanong kung saan daw yung store namin. Kaya nagtayo na lang si sir na ganito. So 1 year pa lang to? Na ba cheese yun? Hindi egg.
Ladies and gentlemen, narito na ating iba't ibang Kanto style fried rice dito sa Mang Kaloy's dito sa Dumaguete. Looks insane, pare. Umaapaw na yung kanin doon sa mismong packaging nila sa sobrang dami ng serving. May apat tayong klase dito ng fried rice. Anyways, gusto mo nang simulan sa kanilang ito yung Chow Fan Classic. Cheers. Woo! Ang sarap. Amazingly, amazingly good. Scallops, may chorizo. You have the smoky like wok style aroma dun sa pinakakanin natin. Tapos meron din siyang parang umami flavor na garlicky flavor. Nice! Pare, ang dami niyang sahog. As in, sobrang dami yung sahog. Chicken skin. Lutong, parang chicharon na. Meron din silang somay. Ang sarap lang nung chili garlic sa taas. Ibang klase. Next natin, meron tayo ditong seafood naman. So, may nakita ko scallops. May hipon dito. And then, siguro, kuha ko ng... Haluan natin ng konting chili garlic. Anyways, kuha ko ng isang generous look at this bite. Seafood, tapos hipon. This reminds me of nasi goreng fried rice na kinain ko sa Indonesia. Pops, next, look at this monstrous fried rice. Umaapaw. Ngayon ka makita ng fried rice na umaapaw siya doon sa packaging. Lagpas-lagpas na. So may seafood siya, tapos meron siyang beef. You have the meat from dagat, meat from land, nagsama sa isang fried rice. Yung baka, medyo fatty, malasa rin siya. And then yung scallops nandun. Basically, pansin ko dito, same platform or same base yung fried rice nila. Iba-iba lang ng ingredients, pero nag-iisa lang sila sa linam na masarap. Last fried rice natin, meron tayo dito cheesy scallops. Look at this. Para siyang may like a creamy, slimy egg na may cheese at scallops and may bawang sa taas. So gawin ko, this looks nice. Alam mo, panigurado, sa video ay natatakam kayo, mas nakakatakam siya personally. Wow! Ooh. Ang sarap nun! There's a huge explosion of flavor sa bibig. There's cheese, there's garlic, you have that creamy texture from that egg. And then yung scallops, medyo soft and chewy siya. And then the whole aroma of the wok style fried rice. Meron tayo ditong spices, hot sauce nila dito. Tingin tayo konti. Ang kuha tayo. Anyways, tikman natin with this spices sauce nila. Cheers! Gradually, gumagapang yung hang. Not the spices. Not the spices. Chili yung tikmang ko. Anyways, pare, kung darang ka ng Dumaguete, ang ganda lang din ng view dito. Seaside, tapat mo yung dagat. Abang kumakain ka ng masarap, fresh, malinamnam na fried rice dito sa Mang Kaloy's, dito sa Dumaguete. So pare, nandito tayo sa Sibaan Market dito sa Valencia. Actually, mali punta ko. Dapat daw linggo pupunta dahil laging may Valencia Sunday Market. Pero it's a weekday. Anyways, marami ko nakikitang stalls. Nagbibenta ng barbecue, lechon. Maghanap tayo ng first stop natin. Tara! Pops, first up natin, meron tayo ditong Cebu Belichon. We have a good amount of belichon. May achara, may kanin, at toyo mansi. So, gawin ko muna, kuha siguro ko ng balat. Cheers! Crispy, crackling. Ma-pepper siya, no? Palat-palat. Tapos parang yung aroma ng tanglad nandun din. Anyways, gusto kong tikman yung karne nila. Sabayan ko ng kanin. Bango-bango eh, no? Bango-bango lasa niya eh.
Lamang lang din talaga yung alat, pero it's tender, fatty, at lami. Kuha ko ng toyo man si dito. Kuha ko ng karne. Tapos kukuha rin ako ng kanin. Gagawin ko siyang parang nachos. Ayan. Hunting ko lang kumakain dito. Usually mga estudyante, pamilya din. Yan na. Nice, wide, refreshing na park. Kung saan sobrang maliwala, sas di gano'ng mainit. I had seen your video in Mindanao. Ay, totoo? Thank you. In Tawi-Tawi. Tawi-Tawi. Maraming salamat. I had seen it po. Nagaano ka, Valencia? Opo. Maraming salamat, sir. Sige po. Trip. Sayang di Sunday, no? Kung Sunday, mas marami. Sunday po, usually, there are a lot of people coming here. Yeah. Hanggang bukas lang kasi ako dito eh. Thank you, sir. Nice meeting you. Sige po. Nice meeting you. Thank you. So, folks, dito naman may nakita kong karinderya na nagbibenta ng iba't ibang Bisaya ulam. Tapos meron ding iba't ibang skewers barbecue. May isaw, atay, inasal. Anyways, Pops, order na tayo. Team Pops, narito natin iba't ibang pagkain. May puso tayo dito, may seaweed. Anyways, gusto mong tikman to seaweed nila. Parang may suka din siya, pero it's kind of salty. Of the flavor of the sea. Puso tayo dito. Kuha ko ng atay. Ang sarap na kasi. Parang cream na yung texture ng atay nila. It's medyo matamis yung pinaka-sauce. Sabay mo seaweed. And then yung tamo, perfectly sticky chorizo. It's one of the most flavorful longganisa na pwede mo matikman. Yung tamis niya, yung pagalutong niya, yung pagka-juicy niya at fatty niya. Last natin, we have this chicken inasal. Look at this beauty. Kuha ako. Nice, malambot. Sobrang juicy ng manok. In terms of marination, actually, sweet style lang siya. Kung ano titikmas Manila, ganun lang din. And then to top it off, meron tayo yung damog na tinatawag. So may cucumber, honey, tsaka calamansi. Parang cocktail ah. Cheers. Oh, wow. Maasim-asim na. Lasa mo talaga yung pipino. Anyways, this is refreshing. Masarap na panapos yun. Good day mga Pops. Ngayong araw, nandito tayo sa Bolivar dito sa Dumaguete. Perfect balut. Cheers. Gagawin natin 1,000 pesos street food challenge. Ang sarap nun. Parang kumakain ng pandesal. Maghanap tayo ng iba't ibang amazing at murang street food dito sa Dumaguete. Parang bawat kagat mo ay nakukonsensya ako. Kabihintay natin. Tura! So Pops, unang bubungad sa'yo dito, isang hilera na nagbebenta ng iba't ibang street food dito sa Dumaguete. May quail egg, may kwek-kwek, may tempura, squid rolls, squid balls. Alos pare-parehas lang yan siguro. Mga nasa 15 stalls sa kikita ko. Pero ito unang stop natin. This is such a nice boulevard. Wednesday ngayon pero ang daming tao, ang daming estudyante, kumakain, nagmimerienda, may mga kumakanta, may mga nagzuzumba. Squid roll, 10 pesos. Ano pa? Squid ball. 5 pesos ang isa. Oh, ano to? Chicken nuggets. Okay, 75 pesos. Thank you. Okay, so pansin ko lang dito, sir, ito talaga yung mga upuan dito, mga bangke-bangketa. Mga small chairs talaga. So parang ba... Ano, sir? So, pang bata. Lagyan muna natin ng sauce. Ayan. Bigyan muna tayo ng kanilang tempura.
Crunchy, chewy, medyo fishy din. Sauce, sticky na matamis. Nuggets, chicken nuggets. Hindi ko alam kung lasa ang manok, pero texture niya para squid ball lang din. Texture niya, ilasa niya, chicken ball, napahaba. Favorite is tomagete. Ito yung, kumbaga squid ball, mas pinamiti mo siya, mas pinalambot, tapos may gulay. Nice! What's that? Squid ring. Squid roll pala. Nice! Sarap! So lahat ng to, magkano lang sir? 75 pesos lang. 75 pesos lang, so maghahanap pa tayo ng street food yun sa Boulevard. Balot? Sige. Sure TV. Uy, thank you. Shout out ka, mga Dumaguete. Ikaw rin sir, dalawa. 16 days lang. Oh. Pwede ka mamili kung ilang araw. Oh, 16 days, maliit. Meron kang tatlong buwan. Isa lang? Isa lang? Isa lang ako. Di malakas sa balut eh. Next stop pare, sikat din ang balut dito dahil sa kanilang suka. Anyways, ito na at sobrang init. I-crack natin. Ayan. Buko ng konting suka dito. Pwede ko muna sabaw. Cheers! Wow, ang tapang ng suka! Hindi ko na-expect, sobrang spicy niya. Anyways, punta tayo, bali tayo ulit. Lagyan natin ng generous amount of suka. Nice! Konting asin. Perfect balut, cheers! Pare-pares lang naman, lasa ng balut. Pero nagkakatalo lang sa suka. At ang sarap ng suka na dito. Iba yung sipa nung parang papuntang wine eh. Tapos, sobrang anghang din. Ang sarap. Anyways, hanap pa tayo food trip. Ang maganda lang dito, meron silang sariling pugasan. Bibingka. Isa lang. Nice! Sige, isa lang ako. Isa lang? Tapos isang dinoldog. Sweet. May nakita tayo dito ang isang stall, bibenta ng bibingka, lugaw, dinoldog, or basically bilo-bilo, tapos champurado. Anyway, stick mo natin itong bibingka, 10 pesos lang. Cheers! Wow! I love the texture. Actually, parang siyang bibingkang bigas. Rice cake yung texture niya. Sticky, chewy, and you have like the crunchy na crust. Tapos nagpapalasal yung nyog. Ang sarap nun. Parang kumakain ng pandesal. Next, meron tayo dito ang dinoldog. Dinoldog. So, bilo, parang siyang bilo-bilo. Ganun ba? Kamote. May gabi kamote ito. Meron buto. Anyways, kuha tayo ng masarap na kagat. Ang sarap. Matamis. Parang champurado yung texture niya. Yung kanin nandun, malagkit nandun. Yung kamote, nalasahan ko rin. Yung nyog, nalasahan ko rin. Tapos, yung sago, nandun din. This is such a fulfilling meal. Boom Pops, nandito na tayo sa ibang bansa. Pero, joke lang, nasa Cheese Stick Country tayo. Sir, bakit ba tinawag na Cheese Stick Country to? Kasi siya, nagsimula ito ng cheese stick yung binabinta nila. Oh. So, kaya cheese stick country talaga. So purong-puno ng cheese stick to. Yes. Pero as I observe, nag-ikot-ikot na lang kami. At hindi lang naman cheese stick binibenta. Ang daming street food, mga ginabot, mga iba't ibang barbecue, etc. Anyways pare, ituloy natin 1,000 peso food challenge natin dito. So meron lang ditong chicken pastil, pork pastil, tapos beef pastil. Pops, interesting lang dito. Usually chicken yung nakikita kong pastil at nakain kong pastil. Bira lang makita ng pork tsaka beef. Lalo na yung pork. Kasi usually, this is a Mindanao food. Usually, dapat ang pastil halal. Okay, so tikman natin tong pork pastil natin. Kuha tayo ng nice bite. Oh, ang tamis. As in, ang tamis niya. Sweet ground pork na
Hindi ko lang kung anong klase, pero nag-good lang ako sa tamis. Pero masarap. Mas masarap yung lalagyan mo ng chili. Mm. Amazing chili garlic. Sweet, spicy, garlicky. Cheese stick. $75. Oh, sige, yan na lang. $75 lang. Ay, may malit ka pala eh. Pare, next food trip natin, syempre nandito sa Cheese Stick Country, bawal tayong hindi kumain ng cheese stick. Akalain mo may mabibili ka pa rin pala sa piso. So, pansin ko lang, sobrang nipis niya. And then deep fried siya with cheese powder. Cheese stick sa Cheese Stick Country, cheers! Just a fair amount of cheese kahit piso siya. May cheese sa labas, may cheese sa loob, pero ito yung cheese stick na. Ilang kagat, ubos na. Pero siguro kung teenager ako, panigurado, sulit na sulit sa akin to. Isa pa. Next natin, look at this huge chicharong bulaklak or ginabot. Pare, this is deadly. Anyway, 75 pesos to. Dip natin sa suka. Pare, cheers! Grabe. Parang bawat kagat mo, nakukonsensya ako. Ay, yung balit niya. Parang kumakain yung fried chicken eh. Sobrang-sobrang na tong medyo oily din siya, fatty, git sa lahat, hindi to healthy. What's up? Shout out, taga Bae City. We're from Bae. Thank you. Chorizo, dito ba? Chorizo. Kuha ako ng atay, squid. Anyways, Paps, medyo nabubusog na ako pero kailangan natin tapusin ang 1,000 peso food challenge natin dito ng isang masarap na barbecue. Tara! Next, Paps, ito natin iba't ibang barbecue. Meron tayong longganisa, chorizo, atay, tsaka squid, and extra spicy sauce. Nice! Anyways, chorizo muna tayo. Cheers! May tali. Pero don't get me wrong, ang sarap ng barbecue sauce nila. Ano yung tamis niya? Parang gentle lang yung tamis niya. Next natin, longganisa. Ang sarap ng longganisa nila. Actually, yung sauce niya, sweet ketchup style lang siya. Siguro may toyo din to. Atay, cheers. Wow, ang sarap. Squid naman, cheers. Soft and chewy, well-grilled. Last bite tayo. And then tignan natin kung magkano ang ginastos natin ngayong araw sa Dumaguete. Cheers! This food series is made possible by Essential Chicken. Ang Essential Chicken ay isa sa pinakamalaking poultry producers sa Visayas. Mahanap mo mga quality products sila sa wet markets at supermarkets sa Visayas at Mindanao. Tulad ng Cebu, Iloilo at Zamboanga. For more info, you can check their Facebook page. Dahil sa Essential Chicken, ramdam mong alaga mo pagmahal. Pops, dyan nagtatapos ang ating 1,000 peso food challenge dito sa Dumaguete. Ang tanong, magkanong inabot natin? 485 pesos lang, pare. Sobrang mura ng mga street food dito at amazing, masarap, kakaiba. Sobrang lupit ng mga street food dito sa Dumaguete. I mean, lalo sa Cheese Stick Country, sa Boulevard. Maraming salamat sa panonood. Ako si Pops Chewy dito sa Dumaguete. Nagsasabing stay safe. It's a good night and good